Paano magkaroon ng malaking discount, freebies, at free shipping? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano makakuha ng malaking discount, freebies, at free shipping. Panoorin mo lang to hanggang dulo. Hi guys! Welcome back to our channel. Shopee Haul naman tayo for today's video. In this video, makikita nyo kung paano nakakuha ng discount, freebies, at free shipping. Kung bago ka lang sa aming channel, please click the subscribe button and the notification bell beside para updated kayo sa mga bago naming video na gagawin. Ayan, may free akong isang 500 ml na Domex per bundle na isang comfort detergent at ng Fabcon. Dalawa yung in-order ko, so dalawa yung free ko na Domex. Dito, nakuha ko siya ng free shipping kasi sale siya nung umorder ako nung time na yon. At meron pa akong 5 coins na balik sa akin. Pwede mo siyang magamit para sa susunod na order mo pa. Ayan, sa box na to, nakakuha ako ng 5 Domex na free at 4 na sachet na surf. Bali, makakakuha ka ng isang 500 ml kada order mo ng buy one get one na breeze. Galante talaga ang Unilever. Actually, mas malaki pa yung nakuha ko dito nung December na 12/12 na sale. Ito yung nakuha ko na order last December sa buy one get one din na breeze. Pareho lang din sila. Bali 5 na buy one get one yung na-order ko that time. Pero mas marami siyang free nung nakaraan. So, eto na. Panalo pa rin naman yung discount na nakuha ko last May 5 compare dun sa nakuha kong freebies nung last December. Bali dito, 110 yung shipping fee ko. Pero yung nakuha kong discount lahat-lahat sa voucher tsaka sa free shipping is 170 plus 9 coins.
Dito guys, panalo ka na dun sa t-shirt nila kasi ang ganda ng tela at ang ganda ng pagka-print. Hindi ka magsisisi kapag naka-order ka sa shop nila. Bali ito, nakuha namin siya ng 129 each dun sa t-shirt na yan. Tapos, nakuha ko rin siya ng free shipping at meron pa akong 30 pesos na discount dun sa mismong shop nila. O, 'di ba? Panalo na. Ito, isa rin to sa mga magagandang na order ko sa Shopee during sale. Ito, nakuha ko siya ng 28 pesos ang isa. Sa iba kasi, pag sa palengke, mga 35 to 50 pesos yan eh. Bali, ito, kinuha ko na ng 10 para marami akong option. Tapos nakuha ko siya ng free shipping. Then nagamit ko pa yung mga coins na naipon ko. 70 pesos yung nagamit ko dyan, guys. Free shipping na. Meron pa akong less na 2 pesos sa shop nila. Ito, isa sa mga cute tsaka murang product na nakuha ko sa Shopee. Bali, nakuha lang namin to ng 128 pesos. Sa palengke kasi, 150 yan kapag bumili ka. Then, syempre, abangers tayo ng sale. Nakadiscount na naman ako ng 50 pesos, less sa shipping fee, at meron pa akong nagamit na coins dun sa mga naipon ko. Tapos, may bumalik pa sa akin na 13 coins. So, parang ang galing no kasi may bumalik pa sa akin na 13 coins kahit may ginamit na ako na 33 coins dun sa na avail ko na product. And that's all for today's video. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, guys, please give us like and don't forget to subscribe and click the notification bell beside para updated naman kayo sa mga bago naming i-upload na video. Kung may mga tanong kayo, clarification, or any suggestion regarding to this video, please guys, huwag kayong mahiyang mag-comment sa baba at sasagutin namin yan. Thank you for watching guys. See you sa next video. Bye-bye!